Ayan, so hello, welcome again sa ating My Dea-ry, sa ating channel. Ayan, thank you for watching this video and yun po. So ayan, so update muna tayo sa ating skincare. Kagabi, gumamit ako ng Biore para matanggal yung ating makeup and yun yung ginamit kong cleanser. And kanina naman, habang naliligo, ang ginamit ko is the Snail White na facial jelly wash. And after maligo, syempre na-moisturizer tayo. And ang ginamit ko is the Snail White na facial cream. And after that, yes, punta naman tayo sa makeup. So sa makeup, ang ginamit ko, base is this Sunglow ng fresh. Ayan. So ito pa rin siya guys, in medium. Yes, mananawa kayo dito. Kasi ito yung gagamitin ko. Kasi hindi naman ako nagkaroon ng pimple, kaya gusto ko siya. And ang pinang-apply ko dito is this sponge na all covered by anakite. Kung napansin nyo, ayan, yung mga ano pa siya. Okay. So, sa brows ko naman, ang ginamit ko is the designing eyebrow pencil ng the faceshop number 3. And then, sa ating blush, ito yung aking ginamit. Yung Passion 21 na 135, and this is in the shade number 4. Ayan, 4. And ito yung ginamit ko. Nabili ko to sa Shopee, around 90 pesos. Ayan, yung Real Technique na blush. Ayan, so nung nagsisimula pa lang ako magpalit ng brush, gusto ko to. So parang ang regret ko is, sana bumili na lang ako nung isang set na at least, mas feeling ko na legit yung binili kong brush. Ayan. So far, okay naman siya. And then, sa ating contour, naglagay tayo dito ng contour and sa nose area, and ginawa ko din siyang pang eyeshadow. Ang ginamit ko is the balm na Bahama, and ang pinang-apply ko dito is this brush, yung Eylure brush ng Detail Cosmetics. Detail Cosmetics na ba ito? Ayan. So, ito yun. Itong dalawa siya. Ayan. So after putting some contour sa nose, sa cheeks, dito sa jawline and jawline and dito sa ating ginawa as eyeshadow and dito sa ating nagmamalaking noo. Ang ginamit ko na pang set is this one. Ayan. Yung ating Squad Cosmetics na in the shade na warm beige, and this powder brush na kasama sa Ellure brushes. Beginner's brush set. Okay. So, sa ating lippy, finally, we have here this Squad Cosmetics in the shade Sunny. Yes. Sunny. Ayan. Sunny siya. Ayan. So, syempre, para at least, syempre, mamaya alis tayo, diba? So, magmamask. So, yung mask ko is mag-transfer ng makeup. And, katry ko itong Ellana Cosmetics na setting spray. Ito yung meron ako. Yung Mineral Cosmetics, alam ko dalawang variant to eh. Hindi ko lang alam kung ano yung difference nila. Pero ako, mas gusto ko yung walang scent. Tatry ko din yung Ellana Cosmetics na may shimmer. Mahal din yun guys. Pero hindi siya umubra sa akin. Kitang-kita siya dahil nga pinkish siya. So feeling ko para yun sa mas mapuputi. Kasi sa mga morena na tulad natin is parang kitang-kita yung glitters or parang parang mas madilim yung nagiging effect sa akin. Hindi ko man nilalahad mo. Sa akin kasi parang nag-oxidize or nagre-react yung pang spray na yun. Kaya hindi kami naging okay. So, binigay ko siya sa aking ayan. So, bubuksan din natin itong ating package. Ayan. So, hindi ito padala guys. Binigay ko. Ayan. So, bubuksan ko na. Ayan siya. Gusto ko! Ay, agad na sa akin ito. Tingnan natin kung ating bubuksan para malaman nyo kung bakit ito binili. Ayan. Para malaman nyo kung ano itong aking binili. Kuman, ito! Kuman! Ayan. So, na-open ko na and ito na-open natin. Actually, yes. Buti naman ay nabili ako ito. Ang gusto ko sanang bilhin is the
lashes. Tama ba? Cinderella lashes. Pero, hindi ako pinapansin sa IG. Natatanong ako kung magkano. Busy pa ata sila or may naayos. Hindi ko alam. Pero hindi nila ko yung pinapansin. Ilang naka-isang linggo na ata o 2 linggo. Ayan. Since hindi naman nila ako pinansin, bumili lang ako nito. Lashes na lashes. Ang gusto ko sanang kunin is the Bondi one. Yung pinakita ni Jordy. Pero hindi na ako pinapansin. Kaya ito yung binili ko. Ito yung binili ko. Eylure. Eylure na ba? Ayan siya. Yes, may kamahalan po ito. Wala, gusto ko pa nang maka yung, yung Bondi. Pero yun nga, hindi naman ako pinapansin. So, yun na lang ako sa iba. Ayan. So, ito yung binili ko guys. Yung medyo maikli dito and then mahaba na. Ayan. So, this is... Nakatingin yung anak ko sa akin. So, ayan. Ayan yung binili ko para makita nyo. Ayan. So, syempre, puputulan natin yan and then gagawa tayo ng ating taxi eyelid. So, magpa-practice ako mag-taxi eyelid dito. Mag-makeup tayo. Ayan. Ayan. Hulog. Ayan. So, nakalagay naman dito kung right or left. And then, may glue din siyang kasama. Ayan. So, i-review din natin ito. I-review. So, ibigay ko din sa inyo yung thoughts ko regarding this. Pangalan. Lashes. Ayun. Okay. So, yun lang. Bye! Thank you for watching!